Okay guys, mayong gabi mayong buntag, mayong hapon diha sa mga nagtanaw karon kung asa man ta sa kalibutan. So magandang hapon ngayon sa Pilipinas. Another challenge na naman tayo ngayon. Samyang 2 times. Nung karaan, samyang lang yung ginawa ko. Hindi ko ginaya. So ngayon, sasamahan ko pa ng, sabi nila, ang dami daw siga dito. So, pati yung siga. Gago! Okay guys, lalagyan na natin ng sauce. Oh. Nah. Sesame. Pating siga dito guys, kakainin ko yan. Come on. Grabe.
Shout out nga pala kay Drive Safe Marco. Ulit-ulitin ko pa ba? Accept ko ang challenge. Ubus. Grabe guys. Tingnan yung pawis ko guys. Oh. No. Ayan guys. Marami daw siga dito. Samyang plus siga. Ayan. Baliw. Unang siga. Naamin ko na. Mga bobo! Grabe. Update na dyan ko guys. Times 2 pa lang yan. Para akong nahilo eh. Plus siga. Siga ka lang. Luloy ako. Gago! Siga. Nga pala. So guys, tapos ko yung challenge na Samyang Challenge 2. So ngayon, shout out nga pala sa siga ng Riverdale. Kinain na kita. Ito guys. Kilala mo na kung sino ka. Siga ng RCII. Shout out sa iyo. So guys, abangan nyo yung gagawin ko na challenge, yung times 5 daw. Next time guys, kakainin ko yan. Kasi guys, kanina, kaya times 2 lang yung nabili ko. Out of stock. Out of stock. Out of stock siya sa Korean store. Susunod na challenge na yun guys. Times 5. So, times 2. Sunod, times 5 na guys. Times 2 plus siga. So okay guys, hanggang dito na lang. Okay, abangan nyo yung sunod ko na shout out nga pala kay Ride Safe Marco. So support nyo Ulit-ulitin ko pa ba? YouTube channel niya guys.
Okay? Bye-bye!